Daw daw ng Indian tea si Sumit, papatigim niya daw kaya yan. I think it's gonna be overwhelming for her. Yeah. Because ito yung mga ginagamit niyang spices. A lot of things. Fennel, kaya mo yan? Cardamom, big cardamom, cloves. Okay. And then the real tea. This is from India. Ano, kaya mo yan? Overwhelming, right? Pero ano to, good for health tong mga spices na to. It's gonna give you warm effect. So in winter time, this is good. Tikman mo lang. Lalagyan niya ng gatas. May gatas yan. Maganda yan later. Oh. Maunin ko nga sa tapos. May tulos sipon mo dyan. Later, her nose will become watery. No, this one is good. I'm telling you. Too much. Waving at you.
ganun, parang masarap eh. Oh, oh. Can you make it number 6? Number 6. Ayan na yung tsaan ni Sumit Singh. Ready! Son of Sarman Singh. Tataka si Ayan, bakit ganda tinawag sa full name si Sumit? When we were in Philippines, we call Kuya. Kuya, House of L, Gambang Street. Yung full address. Full address. Address yun. Address. House of L, Gambang Street. Apartment siya. Pasay. We always call it like that. Trip niya lang, hindi ko lang gets. Okay. Can you help me? Oops. It's fine. Indian style. Okay. Ngayon hindi na. Wala na nagluluto. Nagluluto na. Hindi rin ako masyado nagluluto ngayon. Kasi busy ako eh. Hmm? Busy ako sa kakahiga. The cook here. Always. I said nowadays you don't really cook much. Not much. Anymore. Kasi busy siya. Eh, busy din ako. O, di ba na nagluto? Okay. Okay, this one is for later. You can bring that. For you. Thank you so much. Ano na, where is she na? Nasa school na siya? Hindi, nagtatanong siya. Nice. Sabi mo, we're having gong chat. Face place. Gong cha, baby. Open. Yeah, it's good. Open. It's on for 5 minutes. And it's ready for. You wanna eat? I'll eat that for you. If you want, I'm you can so eat. Cool, babe. I'm so cool. I'm so fearful. Careful, babe. It's very hot. You want me to put milk? No. Sure? Sure. Try and tell me. Mainit yun, Anna. Mainit yun. But it's very hot, okay? Be careful. It looks good. Very it's hot. Taster. Very hot. Wala nga sugar? No sugar? It's fine. And there's no sugar, but it's fine. Because but if you want, I can give you sugar. Nah, I cannot taste anything. Yeah. I think I added like 3 spoons. Ano amoy niya, Anne? Well, I'm not sure if it's... You added cinnamon to me. Nice! Nice. You like it? Mm-hmm. She like it. You like? Mm-hmm. Like gongcha? No. Like, but do you... like gongcha, but... Do you smell? That's cardamom. Oh. Cardamom. Green cardamom. Don't sit down. Mainit yan. Nice. Not much flavor. How come? I added a lot of things. It's nice. What's happening here? Yeah, nice. It's gonna give you warm. Feeling. Ang ganda tingnan mo. So guys, hindi namin natapos yung mga damit na dapat namin gawin. Meron pa kaming mga dalawang activities na gagawin. Nagpa-vlog ako, ihi ka lang dyan. Nasa CR si ano, si Ayan, kala niya kayo nakausap ko siya. Tapos kanina, nung paalis na si Sumit papunta sa work, inabot niya to kasi sabi niya na i-deliver na daw yung aking boots galing sa Amazon and maganda siya, hindi na masama. $50 yata to. Ibinalik ko yung in-order ko sa Shein. Ha? Oo nga. Nagmamadali ako eh. May nagpulbo daw sabi niya. Ayan. Mas maganda yung quality nito kaysa yung sa Shein. So binalik ko yung nasa Shein. Tapos ito na lang yung in-order ko. Tapos meron pa ako isang boots na darating. Ha? Kala mo kinakausap kita. Kausap ko sila. Oo. Pasok na kami sa school, guys. Meron kaming klase. Nagmamadali na kami. Kasi baka malate kami. Tara na. Dito na ako sa bahay, guys. And meron pa rin po sumama sa akin. Ayaw na daw niya akong iwan. Dito na daw siya sa bahay.
Yeah, it is 9:28. Kasi masarap daw masyado yung cha ni Sumit. Nagustuhan daw niya. So, continuation ng aming group study. Susunod din daw si Liz mamaya. And kain muna kami kasi Tom Goods na. And ang aming dinner is ano, rice pa rin. Tapos magsasalad tayo kung nakunwari. Charot lang. Bumili si Liz, si Liz, si Ann ng ano, spam. Hindi pa ako nakatikim ng spam, guys. First time ko titikim ng spam. Or siguro nakatikim na ako dati mga isang beses, ganyan. Hindi ko lang maalala. Sige, lagay mo dyan. Oo. Hindi ko maalala. Siguro may isang beses nga. Kasi nga sa India, hindi sila nakain ng dilata. Hello guys, good afternoon and welcome back to another vlog. It is now 4:09 PM na yata and kakatas ko lang maligo. Si Sumi kakaalis na lang rin ng bahay. Pumasok na siya sa work. Late na kami nagising today. Alas 12 na lang tanghali. Pero ngayon guys, wala naman akong pasok. Pero pupunta tayo ng downtown kasi wala akong magawa and gusto kong talagang pumunta dun sa TNT Asia supermarket para bumili ng mga Asian grocery items, ganyan. Titingnan ko lang siya guys kasi wala na kaming maluto sa bahay na mga gulay-gulay ba. So, gusto kong tumingin ng gulay dun. Tingnan natin kung meron tayong mahanap na pwedeng lutuin gulay. Malapit siya sa actually, lagpas siya ng university ko. So, doon tayo sa downtown area. Ayan. Punta tayo sa bus stop ngayon. Bus number 16 na naman, guys. Parehas na naman yung suot kong sweatshirt din. Kasi yung kahapon, hindi naman ako pinagpawisan nung sinuot ko tong aking ayan, same sweatshirt. So, inulit ko na lang siya. Aakit ulit tayo dun sa may paakyat para mag-take ng bus number 16. Ayan, wala nang araw. Maliwanag pa, pero wala na yung araw. Kasi nga, late kami nagising ni Sumit. Kasi, nagta-tablet pa rin ako guys. Naggagamot pa rin ako. So, drowsy talaga. Habang nantulog ko kanina. Dito na ako sa may bus stop. Wala na masyadong tao, no? Ang aga-aga pa. Ayan. Hintayin ko lang dito yung aking bus. So, kagabi pala, late na rin ako uwi si na tsaka si Liz, hindi na ako nag-vlog ulit. Pero, natapos kami, alas 12, 12:30 na, ng madaling araw. Dito na ako. Pauwi na ako guys, hindi na ako nakapag-vlog kanina. Sobrang daming bitbit. Ang hirap pala mag-vlog pag mag-isa ka. So guys, kaka-uwi ko lang ng bahay and it is now, anong oras na ba? 7 na ata. 7 plus. Andito pala yung cellphone ko. 6 na pala. 6:28. Tapos umalis ako kanina. Alas 4 ng hapon dito sa bahay. Alam nyo ba, ang tagal ko naghintay ng bus din kanina papunta. Mga yata, 20 minutes, 30 minutes yata. Tapos pagpasok ko ng bus, punong-puno na siya agad.
So, siksikan kami hanggang makarating doon sa, ano, babaan papunta ng supermarket. So, sobrang daming tao kasi holiday ata kasi ngayon dito sa Canada. Kaya talagang nagsisiksikan ang mga tao. Gusto ko pa man din sana mag-vlog sana ng maayos kasi nga nang pagkarating ko doon sa, ano, TNT Supermarket. Bale, ano siya, Asian store. So, pwede kayong bumili doon ng mga Filipino food, mga Chinese goods, Korean, tapos Japanese yata. Tapos mga Asian, lahat ng Asian nandito doon. Pero parang wala akong masyadong nakitang ano, parang mga Indian goods kasi marami dito yung ano talaga, mga Indian supermarket ba? Yung nakahiwalay na. So ayan, hindi ko na napakita sa inyo kung ano itsura ng TNT Supermarket, pero Asian store lang naman siya. So, pakita ko na lang sa inyo kung ano yung napamili ko. Ayan. Tapos ito. Wala tayong space. Wait lang. Wala pala tayo. Wala pala space. Diba kahapon nandito si Anne? So, nung kagagaling namin sa school, sa university namin, dumaan muna kami din sa supermarket. Sa may... Saan ba? Dito pala. Basta dyan malapit lang sa bahay namin. Sa tapat ng ano... Nung bus stop kung saan ako sumasakay. Kasi ubos na yung aming biscuits. So, dito na nilagay ni Sumit yung biscuits namin. Ang laki ng garapin namin, no? Tapos pagbukas mo, dalawang piraso lang ang laman. Kasi nga, ubos na yung aming biscuits. So, punta kami supermarket kahapon ni Han. Ako naman, kinuha ko to. Kasi nakalagay. Kasi ito yung favorite ko na ano, diba? Na butter biscuit. Kung shortbread. Kasi kinuha ko siya, binayaran ko siya ganyan. Tapos nag-cha ulit kami ni Anne kasi merong naiwan si Sumit dito na konting cha. Dinagdagan namin siya ng ano, tubig at siya ng gatas. Tapos pagbukas ko nito, sabi ko, ay, try natin yung nabili kong biscuit. Binuksan ko siya ganyan. Tapos pagbukas ko, guys, harina pala ang laman. Harina pala siya. Kasi hindi ko nabasa. Eh, titawa kami ng tao ni Anne kahapon. Nakalagay, baking mix pala siya. Ay, ang liit-liit naman ang baking mix dito. Ang laki-laki ng ano, shortbread cookies. Ayan. O, di ang ending. Wala talaga kaming biscuits na nakain. Ayan. So, ang sabi dito, i-bake ko yan. Hindi ko alam kung kailan. Paano ko sana magluto pa ako ngayon, guys? Kasi nga parang biglang sama na pakiramdam ko ulit. Yung parang ang bigat-bigat na naman ng katawan ko para kung lalagnatin. Sa ano yata, paghintay ko sa labas kanina, di ba naghintay nga ako ng 30 minutes, eh sobrang lamig pa, tapos kagagaling ko sa lagnat, di ba? Eh hindi pa ako totally magaling na magaling. Eh ang kaso kasi, parang sabi ko, today lang ako pa rin makalabas, tapos bukas sana ano, gawa na ako ng mga schoolwork ko, ganyan-ganyan. Tapos sabi ko, maglilinis pa nga sana ako ngayon, kasi ang dumi-dumi na ng bahay, guys. Kasi nga nung nagkasakit ako, hindi ako naglinis-linis ng bahay, so ang kalat-kalat na. Pero tingnan ko mamaya, siguro kailangan lang nito ng pahinga kasi alauna pa naman darating si Sumit. Eh, alam niyo naman, di ba, pag wala akong magawa kung ano-anong naiisip ko. So mag-aalas 7 pa lang naman, 6:32. Pwede pa ako magluto, pwede pa magbago yung isip ko. Baka makapagluto, baka makapag-bake at makapaglinis pa ako. So ayan, try ko siya. Ang sabi naman dito, kailangan lang daw ng butter lang naman daw. And 3.99 to para sa harina. Yung... Luto na ganito. 4 plus lang siya eh. Parang mga sabi mo na limang $5. Tapos yun na gagawin ko, bumili pa ako ng butter na ano, $7 na butter. Para lutuin ko yung shortbread na yan. So magkano nagastos mo? In total, $11, no? So sabi ko sana, gusto ko yung maggawa sana ng pinakbet na may alamang. Pwede bumili ako ng okra. Ayan. 255 siya kasi nakita ko siya may okra. Hindi ko alam kung maganda tong okra nila o matigas na to. Parang medyo matigas. Mukha pa naman okay pero pag hinawakan parang matigas-tigas. Ayan. Tapos, sweet potato isa. Tapos, kumuha ako nitong talong na parang talong satin, yung mahahabang talong. Ayan, kasi bihira ako makakita ng ganitong talong. Yung parang talong talaga sa atin. Yung talong nila dito guys, nakakatakot. Sobrang laki. Ayan, ito mahaba lang na mapayat.
bumili ako ng apat. So, yung dalawa, ilalagay ko dyan sa inakbet na inalamangan. Tapos, kasi, nung isang araw na naman, ang dami ko naisip gawin, no? Parang ang dami ko yung oras magluto. Ano ba kayo ilalagay? Parang tsaka-tsaka ko dun. Dito na nga lang. Ayan. May pinagbago ba? Parang wala rin naman pinagbago. Tapos, nung isang araw kasi nakakita ko nung ano, yung recipe ng sapin-sapin sa Facebook. So, sabi ko, gusto kong gumawa ng sapin-sapin kasi meron pa ako dyan yung mga flavor-flavor. Tapos, yung glutinous rice flour, diba? So, nagdagdag ako nito. Pero meron pa rin kami yata ang ganito, dalawa. Parang alam ko meron nga. Wala na, diba? Tapos, okay na yung may extra. So, bumili ako nun. Tapos, nakita ko itong Century Tuna with Calamansi. Bumili rin ako nun. Medyo ano rin, ang daming tao doon. Hindi naman pala masyadong malaki itong TNT na napuntahan ko. Yung TNT na napuntahan namin doon sa malapit sa bahay ng Tito ni Sumit, sa Delta. Doon maganda, sobrang laki. Sobrang laki, tapos talagang meron kang isang buong aisle ng Filipino products lang. Dito, halo-halo na siya. Tapos parang konti lang talaga yung mga Filipino ano products. But anyways, so... Ayan, ang tagal ko na naghahanap nitong spring roll na wrapper. Ayan, wala dito siya sa amin. Talagang sa Asian store lang siya nabili. Nabibili ata. Dito sa amin, nasa IGA, wala. Dyan sa City Market, wala din. Yung supermarket na malalapit sa amin. So, ayan, nabili ko siya sa TNT. Bumili na ako ng dalawang packet. Tapos, pagkapasok ko kanina, ito agad yung nakita ko. Ito yung favorite kong isda kasi pag sa isda, tilapia talaga ako. So, nakita ko siya. Ayan, kinuha ko na siya. Pero hindi ko siya lulutuin ngayon. Pamprito. Sana. Ayan. Na-scaled na raw siya. Tapos natanggal na ng mga laman loob. Talagang iluluto mo na lang siya. Ano siya? $5 plus para dito sa dalawang to. Mura na. Kaso nga lang, hindi siya yung fresh na ano. Tilapia. Frozen siya. Kasi kanina may nakita ko doon yung buhay pa na tilapia. Ano siya? $7 ang isang pound. So, tapos nakita rin ako nitong wonton wrappers. Ano pang pinakaiba ng siomay wrapper sa wonton wrapper? Hindi ko alam. Best before. Ano ko? Ay, hindi. Matagal pa pala. Pa naman pala. Ayan. Tapos, eto, pansasahog ko siya, baboy. Ha, lutuin ko na nga ito ngayon. Para, gutom na rin kasi ako. Naiisip ko pa, ano kakainin. Hindi ko alam kung bukas or today. Pag-isipan ko pa. Tapos, eto na, puro biscuits na ko ata ang mga to. Kasi nga, wala kaming biscuits. So, eto, nabili ko siya. Ito yung butter na gagamitin ko para dyan sa shortbread biscuits. $7 to guys. Meron pa pala kami nito. Kainin ko to. Hindi ko alam kung luluto ko ngayon. Parang bukas na lang sa matagal ang pakiramdam ko. Lutuan ko na lang si Sumit ng something easy. Something easy and quick. Ano pong iluluto ko pa? Smoothie. Tapos, ayan, sky flakes na. Onion chives. Tapos, ganitong biscuit. Digestive. At, ayan, dalawang fudge bar. Mocha. Chocolate. Yun na yun, guys. Napagod ako dyan sa pagpunta na yun sa ano, sa TNT. Balo ko naman din sana bumili ng maraming kung ano-ano. Kaso nga lang, nung pagkarating ko na doon, iba na yung pakiramdam ko. Pagod na agad ako. Dahil sa biyahe, dahil sa paghihintay sa bus, sobrang daming tao. Napagod ako. Mahirap pala talaga mag-ano,
lumabas-labas na mag-isa kasi kapag kasama ko si Sumit, eh, wala akong binubuhat. Talagang siya ang nagbubuhat ng lahat. Ayaw niyang pinagbubuhat ng mga pinamili. Ang hirap pag mag-isa ka. Nakapagluto na ako, guys, and natupi ko na rin yung nilabhan ni Sumit na mga damit bago siya pumasok. Naglaba pa siya. And ayan, ito na yung aking niluluto. So, nakalimutan ko sabihin kanina pala, kaya ito lang yung ingredients na binili ko, yung okra, talong, tapos yung kamote. Kasi ito lang yung nakita ko kanina doon sa Asian store. So, meron din akong nakitang string beans doon, pero kasi yung string beans nila purple, so hindi ko na siya binili. Tapos, may nakita ko ang palaya, pero hindi ko siya kinuha. Hindi ko rin alam kung ba't hindi ko siya kinuha. Ayan. Tsaka ko lang siya na-realize nung ano na, nasa bus na ako. Sabi ko, sana kinuha ko pala yung ampalaya. Pero okay na tong ganito karami din. Madami na rin pala yung ano, nabili kong okra. Gagawin ko sana dalawang talong pa yung isasama ko. Kaso nga lang, hindi na siya kasha. So, okay na to. Good for siguro dalawang kainan to. Ayan. So, pinapalambot ko pa yung gulay. Tapos, after yan, eh, okay na yun. Kahain na ako. Yung ginamit kong alama, ay yung bagoong is bagoong alamang kasi wala kami ng bagoong isda. Yan. Yan ang aming dinner for tonight. Maoras na ba? It is now 9:36 PM. Hindi na ako maglilinis ng bahay. Mag-ano lang ako. Magda-dusting-dusting para bukas may na ako mag-dusting. Yun na lang yung aking gagawin ngayon. Habang hinihintay ko si Sumi. Pag naluto na yun, kakain na ako. Tapos mamaya siya rin kakain. Siguro mag-edit ako ng video. Kasi, baka ano, next week siguro mag-start na ako ng training ko sa trabaho. Baka lang, hindi pa ako sure. So, kailangan ko nung gawin ngayon. Habang meron pa akong oras, gawin ko yung mga magagawa kong assignment ko. Kasi baka wala na akong time next week. Yun ang ganap ko for tonight. Tapos, very late ko nang naayos yung higaan namin. Kanina, gulong-gulo yan. Tapos, yung mga damit nasa taas pa. Tinupi ko na yung damit. Tapos, ayan, inayos ko na rin yung aming damitan. So, maayos na naman po siya. After few days, magulo na naman yan. Ayan. Hindi ko pa nagamit tong aking boots kanina sana gagamitin ko kaso nga lang kasi nag-ano ako, jogging pants ako. Eh, hindi siya bagay, di ba? Maganda siya kaso nga lang parang feel ko mas maganda sana siya kung medyo may takong. Kasi flat naman siya, parang pag walang takong, ang laki ng binti mo, tignan ganun. Pero maganda yung kanyang quality. Tapos hintayin ko pa yung isa pang sapatos. And kailangan ko rin pala mag-order ng aking pants na gagamitin sa trabaho. Tapos yung aking non-slip na sapatos daw. Hindi ko pa sure kung ano ba dapat ang aking bilhin. Siguro mag-i-email ako sa kanila. Hindi ko lang alam kung darating siya bago yung start ng aking training. Sana dumating, no? Kasi ang tagal ng ano, delivery ng Amazon din. Naabot din ng mahigit isang linggo. Kain naman ako, guys! Luto na yung ulam. And sobrang sarap niya. Lasa talaga siya yung ano, pinakbit with alamang. Hindi yung pakbit na may mag-uong isda. Excited ako kumain. Ang sarap-sarap. Yan, luto na rin yung aming kahanin. So after nito, saka na ako mag-dusting-dusting. Ayan, sakto lang siya. Siguro ano pa ito. Kakain ni si Sumit mamaya, tapos bukas ulit pang lunch, ganyan. Kasi, ayan, nakain na guys!